Ayaw! Ayaw! Huy! May takaw yan! Ayaw! Ayaw makuray pa, please! Ayaw makuray pa! Sipas kapag tayo ripon takaw. Aw! Kanal ko ripon mo ako. Yan na ako nagpatanam. Takad, ikaw yung pagkanan Juma dahil nga sambuangan. Oo! Beto ba yan? Nagkunong ko ito yung mayari. Naglawag kasi ako best friend ko, Sulma, kakilahan mo. Tawangin ako bang mukita. Naglawag kasi ako rin di halang gimbay. Hindi ko kaya tabang haono. Inkabukaan ko way niyo to. Amon ba kay Sulma? Mabuka ako magsawil. Tawangin ako. Biya, kita ko harap mat to. Biya, nagtatangi siya to. Ay, nasigil na to magsukol, ha? Sulma! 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 To, mga suba ko. Uniyag ko. Ay, bukon ka ikaw, yung pagnanan James Ben. Amon mga ngalay dang halupa siya si. Ako na sayari. Uning gawin mo? To Ben, kita min ba kay Sulma, mon best friend ko, tabang iba ko. Ayaw na, nagkakalilo pa. Sulma! Juma? May ako nakawot mari. La hawla Sulma. Juma, tawangin ako Juma. Naguno ko rin di halong katian. Nakaingatan mo rin sa tuya ha. Katumtuman mo rin sa bunin sin ex ko yan to. Inagin niya, di siya mabuhi ababaw sindon niya. Bangin kami makapagbutas. Ako yung supat na paskabuhi niya. Sa may tabuhi pa siya. May ta. Kimali sa Jaculo pa. Di mo wakatumtuman namon i-advise mo ka ako. In ikaw, kita mo yung ex mo buhi pa. Pikol mo, miyatay. Ako, pagkita ko kanya buhi pa, pikol ko. Miyatay. Inako kumulon kumuhi.